May business ka ba or nagbabalak magnegosyo? Malamang kailangan mo mag-file ng business tax. So sa video na ito, tutulungan kita para mas maintindihan ang isa sa mga pinaka-common na business tax sa Pilipinas. Ang percentage tax ay isang uri ng business tax dito sa Pilipinas tulad ng value-added tax or VAT. Kung tayo ay nagnenegosyo at hindi tayo covered ng VAT, tayo ay most likely subject sa percentage tax. Ito ay imposed sa persons, entities, or transactions specified sa tax code as amended. Take note, aside sa mga usual businesses tulad ng merchandisers or manufacturers, covered din dito ang mga self-employed and contractual workers. Marami ang uri ng percentage tax dito sa Pilipinas, pero ang pinaka-common ay ang 3% percentage tax. Meron akong video tungkol sa other percentage taxes kung gusto nyong malaman ang mga tax rates nila. Ang video ay nasa description below. So, sino-sino ang mga dapat mag-file ng 3% percentage tax? So, according to the tax code, ang mga persons na required mag-file ay mga individuals at non-individuals. So, kung non-individuals, kasama na dito ang mga estate, trust, partnership, at corporations. So, to be more specific, persons who are not VAT-registered, who sells goods, properties, or services, whose annual gross sales and or receipts do not exceed 3 million and are exempt from value-added tax. So, ang percentage tax ay kinukompute based on 3% ng gross receipts or gross sales. So, as mentioned earlier, na dapat ang gross receipts or gross sales ay hindi lalagpas ng 3 million for the taxable year. So, para mas maintindihan natin, let's go to our illustrations. Pwede nyong i-pause or slow down yung video para mas maintindihan ang mga illustrations. Sa unang illustration, ang individual taxpayer ay may dalawang pinagkakakitaan. Ito ay sa business and practice of profession. Sa pag-compute ng percentage tax ng individual, pagsasamahin ang income galing sa business at practice of profession. Pinapakita ng illustration na ito ang qualification upang maging subject sa 3% percentage tax, na kung saan dapat ang annual gross sales at receipts ay hindi aabot sa VAT threshold na 3 million. Kung sakaling umabot sa 3 million, required na mag-update ng registration from non-VAT to VAT as soon as possible. Sa personal kong experience, nagpa-file kami ng percentage tax on a quarterly basis, tulad ng pangalawang illustration. Kaya ito total ang gross receipts for the following months tsaka i-multiply sa 3% percentage tax rate. Ang quarterly percentage tax due ay 25,000. So, ang filing ng percentage tax return ay within 25 days after each taxable quarter. Ang ibig sabihin ay pagsasama-samahin ang gross sales o receipts ng mga months ng quarter. And ang filing ay within 25 days sa susunod na buwan. Halimbawa, isang merchandiser ay mayroong reported gross sales for the following first quarter. Ang tanong, kailan dapat mag-file ng percentage tax return? Based sa batas, dapat on or before April 25, which is within 25 days after the end of each taxable quarter. So, gagamit tayo ng BIR Form 2551Q para mag-file ng quarterly percentage tax return. Panoorin nyo ang video ko kung paano mag-file gamit ang EBIR forms at bayaran ito gamit ang GCash. The link is in the description below. And that's it. So kung nakatulong itong video na ito, paki-thumbs up naman. At recommend ko na rin na panoorin mo yung video ko tungkol sa connection ng 3% percentage tax at 8% optional income tax rate. Yung video ay nasa description below. As always, a huge thanks for watching. Consider subscribing if you haven't yet already. And I'll talk to you in the next one.